taday ga ano. Patay ka gana. Kapay, dun ka sa ano may mata. Hindi. Di ba itatapat mo yun sa mata? Oh, tuklap na. Mali na. Oh, Yun. Sabaw. Oh. Oh, Ah, dali. yung sabaw. Wait lang, i-post mo muna. Ano mo na lang, ang tawag dyan? Lapit. Buhay probinsya. Yung mga buhay nga probinsya, gusto ng mga tao. Tapos yung hindi. Isa lang, tama, no? Hindi, para ano. Pero ang gata niyan. Ha? Kulang ang gata niya siya. Masarap yan. Dua nga. Sabi ni Julia, dua. O yung sabaw, oh. Wala na, wala naman na yatang iinom. Ano?